Sa mundo ng kusina, ikaw ang bida. Luto ni Angelo, iba ang sigla. Mga recipe niya, favorite talaga. Kaya mag-subscribe, no, wag nang magduda. Pizza na iba, iba ang lasa. Sa bawat kagat, panalo ka na. Yummy ang bawat piraso nito. Angelo Alicante ang pita dito. Haluin ang saya sa bawat handa. Sa YouTube niya siguradong siksik saya. Mag-like, mag-share at mag-comment pa, para mas marami ang masaya talaga. Pizza na iba, iba ang lasa. Sa bawat kagat, panalo ka na. Yummy ang bawat piraso nito. Angelo Alicante ang pita dito. Haluin ang saya sa bawat handa. Sa YouTube niya siguradong siksik saya. Mag-like, mag-share at mag-comment pa, para mas marami ang masaya talaga. Pizza na iba, iba ang lasa. Sa bawat kagat, panalo ka na. Yummy ang bawat piraso nito. Angelo Alicante ang bida dito. Kumukulong sa sarong mo, malamay na. Toppings na malasa, sa ibabaw ay gala. Magkakaibang flavor, so anong saya. Tikman mo na kami ng galing na. Pizza na iba, iba ang lasa. Sa bawat kagat, panalo ka na. Yummy ang bawat piraso nito. Angelo Alicante ang pita. Sa mundo ng kusina, ikaw ang bida. Luto ni Angelo, iba ang sigla. Mga recipe niya, favorite talaga. Kaya mag-subscribe, no, wag nang magduda. Pizza na iba, iba ang lasa. Sa bawat kagat, panalo ka na. Yummy ang bawat piraso nito. Angelo Alicante ang pita dito. Haluin ang saya sa bawat handa. Sa YouTube niya siguradong siksik saya. Mag-like, mag-share at mag-comment pa, para mas marami ang masaya talaga. Pizza na iba, iba ang lasa. Sa bawat kagat, panalo ka na. Yummy ang bawat piraso nito. Angelo Alicante ang pita dito. Haluin ang saya sa bawat handa. Sa YouTube niya siguradong siksik saya. Mag-like, mag-share at mag-comment pa, para mas marami ang masaya talaga. Pizza na iba, iba ang lasa. Sa bawat kagat, panalo ka na. Yummy ang bawat piraso nito. Angelo Alicante ang bida dito. Kumukulong sa sarong mo, malamay na. Toppings na malasa, sa ibabaw ay gala. Magkakaibang flavor, so anong saya. Tikman mo na kami ng galing na. Pizza na iba, iba ang lasa. Sa bawat kagat, panalo ka na. Yummy ang bawat piraso nito. Angelo Alicante ang pita. Sa mundo ng kusina, ikaw ang bida. Luto ni Angelo, iba ang sigla. Mga recipe niya, favorite talaga. Kaya mag-subscribe, no, wag nang magduda. Pizza na iba, iba ang lasa. Sa bawat kagat, panalo ka na.